Nakaregister ka na ba ng SIM card mo sa may smart or token text? Kung hindi pa, ituturo ko sa inyo guys kung paano mag-register sa may token text. Nakagawa na ako ng tutorial sa may smart. I-click nyo lang po yung link sa may description or nasa comment section ng tutorial sa smart kung paano mag-register. Dahil ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-register sa may token text. Siyempre, punta lang kayo dito sa may website or sa may Chrome, I-search nyo lang po yung simreg.smart.com.ph. Kung hindi po kayo makapag-search, i-click nyo lang po yung link na nasa description. I-click nyo lang po yun para ma-direct kayo sa website ng Smart at para hindi na kayo mahirapan. Kapag na-click nyo na po yun, ganito po yung lalabas. Nakalagay dito, register your SIM now. Register your SIM in 3 easy steps. Step 1, step get your PIN. Have your phone ready, you will receive an OTP when you enter your mobile number below. So, dito po yan sa baba. Next, yung step 2, input your information. Kailangan natin lagay yung complete profile, enter your OTP and information, and attach a copy of your valid government ID. So, bago tayo magsimula, syempre, picturean nyo na po kaagad yung inyong valid government ID. Sa step 3, wait for SMS confirmation. Don't forget to save your control number we may need to further validate your details or notify you of your successful registration via SMS or call. So, yun lang yung 3 easy steps. So, mag-start na tayo. Scroll lang natin pababa at ito yung start your registration here. Siyempre, ilagay natin ang ating mobile number na smart or token text. Next, i-click lang natin yung send OTP at i-click yung checkbox na I have read and understood the terms and conditions and I acknowledge smart privacy notice. Next naman, dito natin i-enter sa si ba yung please enter the OTP sent to your mobile number. At i-click lang natin yung verify OTP. So start na tayo, lalagay ko na yung mobile number ko. So since yung 63 yan po yung ating code. So mag start na tayo sa 9, wag na po lagyan ng 0. So, i-click na natin yung I have read. At naging green yung send OTP. So, i-click po natin yan. At ito yung nangyari. Medyo traffic siguro yung website since marami ngayon nagre-register sa may smart. Smart API failed to respond. So, i-click lang natin ulit. So, ayun, naklik siya. At nakareceive ako ng text message para sa OTP. So, kopyan po natin yung OTP at i-enter natin dito. So, ayan, 781353. Huwag nyo po share sa iba yan, ha. Since, sa akin gamit na, okay lang i-share sa inyo. Since, gamit naman na po yun. Ayan, success. Your mobile number was successfully verified. So, wait na lang natin yung next page. So, makakaranas kayo guys ng loading at mabagal na speed dito sa website nila. Kasi, maraming user ngayon. Kailangan nyo lang ulit-ulitin para makaregister. So, ayan, ito na yung lumabas. After ng loading, may nakalagay dito na type of registration. So, i-click po natin yan yung select the type of registration. So, may pipiliin tayo dito na I'm registering a newly bought SIM kung bagong bili yung SIM card mo, yan po pipiliin mo. Next, I'm registering my old SIM kung meron ka ng existing SIM na ginagamit. Ito po, i-click mo yung old SIM. Next, I'm registering a newly bought SIM for a minor. Kung may anak ka na minor na bagong biling SIM, yan po i-click mo. At, I'm registering an old SIM for a minor. Kung may old SIM na yung anak mo na minor de edad, yan po i-click mo yung Old SIM for a minor. Since akin, meron akong registering uh, i-old SIM ko, i-re-register -re ko sa SMART. I-click ko na lang yung register. Registering my old SIM. Next, Nationality, Automatic, Philippines. ID card, select natin dito. Ito po yung mga iba't ibang card na ina-accept ni SMART. Passport, Social Security Service ID, Driver's License, Professional Regulation Commission ID, Voter's ID, Unified Multipurpose Identification Card, TIN, PhilHealth, Postal, Bureau of Internal Revenue ID, Firearms License, Government Service Insurance System, Integrated Bar of the Philippines ID, National Bureau of Investigation Clearance, other valid ID or document with photo, Overseas Worker Welfare Administration ID, Persons with Disability Card, Philippine Identification, Police Clearance at Senior Citizens Card. So pipiliin ko guys ito, yung Unified Multipurpose Identification Card o tinatawag nating UMID mula sa May SSS. So kapag i-select na natin 'yon, ganito po yung lalabas. Kaya na select na yung edit uh, UMID, click na natin yung take photo para sa ID card verification. Ayan, mag -se select tayo make sure nakasama mo na yung ID mo. So picturean lang natin, click natin yung allow. At i-click natin yung button at i-click yung submit. Ayan, nag-check na at ito na, get ready to scan your face. Scan face tips, make sure you're in a well-lit room. Place your face within the frame. Wait a second for automatic scanning. Please don't wear mask when scanning. So click natin scan face. at ito nangyari guys oops sorry we cannot capture your ID information since ano yung system nila down ulitin na lang natin at ito yung ibang option pa kapag may nakaselect kayo sa ibang tab ganito po lalabas upload so picturean nyo na lang yung ID nyo para mag upload at ganun din mag take kayo ng upload selfie or mag take kayo ng selfie photo tapos i-upload na lang natin Ayan, select ko na lang sa gallery ko, tapos i-upload na lang natin. So, ayan, nakapag-upload na sa valid ID at sa may upload selfie. Next, sa ID card number, lalagay na natin kung ano nakalagay sa ID card number mo, kung ano yung in-upload mo since akin mid, Ilalagay ko po yung ID card number ng mid. Tapos, i-fill if out lang natin yung first name, middle name, last name, birthday, gender, male or female, at i-click yung submit. Kapag okay na, tama na yung mga information mo, click na natin yung next. At ganito na po ilalabas, dito na tayo sa may address information. So, ilagay na lang natin yung address natin. Present or official home address. Kung ano nakalagay sa address ng ID mo, yun po ilalagay natin dito. So, i-fill out mo lang yan. Building, province, city, municipality, barangay, zip code. Yung sa zip code, automatic na po yan once na na-fill out mo na yung mga province, city, municipality, barangay. At sa alternate contact information, lagay mo lang po yung alternate contact number at email address. Siguraduhin mo lang po tama lahat ng mga information para hindi ka na po paulit-ulit since mabagal talaga yung website ng Smart. Since okay na akin at nakapag-fill out na ako, click na natin yung next at ganito po yung lalabas. May nakalagay po dito na summary, so i-review ire lang natin ang ating mobile number, serial number, nationality, ID card, ID number, first name, middle name, last name, birthday, gender, address, alternate contact number, email address, at sa may iba ba, nakalagay dito, basahin na lang natin, na I do hereby Attest that I personally accomplished the registration and the information and identification documents provided are true, accurate, and correct. So, click nyo lang yung checkbox na yan. At sa iba ba, optional na lang po yan kung gusto nyo makareceive ng customized offer, recommendation, and promotion from SMART. So, kapag okay na at tama naman lahat ng mga information ninyo, click na natin yung next. So, ayan, next. At ito yung lumabas. Oops, sorry, your registration cannot be processed at this time. Please try again. So, i-X lang natin yan at ulit-ulitin lang natin. I-click yung next hanggang sa makapasok. At ito na nga sa wakas, you have successfully registered your SIM. You will receive another SMS once your SIM is fully activated. Please keep this control number as this will serve as your certificate of registration. So, screenshot nyo po yan, yung control number, para hindi nyo malimutan. So, nakareceive na rin ako ng text message from Smart. Nakatunayan ay nakapag-register na ako ng aking SIM card sa kanilang website. So, ayun na, since okay na nakapag-screenshot na tayo at natago na natin ang ating control number, kung gusto nyo pa mag-register, click nyo lang po yun na register another SIM card. So, next, gagawa naman ako ng tutorial about sa Sun. Yung sa Smart, naka-upload na. At gagawa ako sa Globe, TM, at dito. Kaya naman, siguraduhin mo lang po na nakasubscribe ka sa YouTube channel ko at nakafollow ka sa aking Facebook page para maging updated ka sa mga bawat upload ko tungkol sa SIM registration i-share mo na rin yung video na ito para makita ng iba. Hanggang dito na lamang yung vlog natin. Maraming salamat po sa inyong panonood.